guys! So once again, welcome back to my YouTube channel, Inday Monos Vlog. So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano ko ginawa yung aking brown inspired makeup look. So without any further ado, let's start! Alright, so same as usual, gagamit po tayo ng moisturizer. So we have to moisturize first our face. Ayan siya. Next to moisturizer, gagamit po tayo ng primer. So, itong gamit ko po is from Face Shop. Ito po yung Tone Up Primer. So, ayan po siya with SPF 20. So, ayan siya. So, ilalagay na po natin. Next is our foundation. Ito pong gamit ko is from Essence Stay All Day 16-hour long-lasting makeup. So ito po yung ginagamit kong foundation. So hindi siya ganon ka dark and hindi rin siya ganon ka white. So it's 20 soft nude. Ito po yung shade niya. So ayan. Lalagay na po ako. Ayan. So, ayan guys, for my kilay, so gagamit din po ako nitong Silky Girl Expert Brow and Nose Shadow. So, pwede din po siya sa ilong. Pang contour. So, ayan siya. Dito ko lang po ilalagay sa dulo. Ayan po siya. Tapos na po yung kilay ko. Gagawin ko po is, gagamit po ako nitong aking Naturactor para din po siyang concealer para linisin po natin yung edge ng kilay natin. So, ayan na po siya. Nilagyan ko na din po sa taas ng concealer yung ating kilay para ma-emphasize po yung kanyang shape. So, ayan. So, now, let's move to our eyes. So, gagamit po ako, since brown-inspired makeup look yung gagawin natin. So, ang ibibase ko muna is itong kulay na para siyang brown, pero very, very light muna. Mag-start muna tayo ng very light as base. So, ito po yung aking, ito po. So, lighter brown shade. So, ayan. Ayan na po. Nilagyan ko na po ng base yung aking mata, yung lighter brown color na shade. So, for today, may gagawin po tayong simple hack. Kasi, kadalasan ito yung problema pag nagme-makeup. Yung mata natin, yung eyeshadow is nalalaglag siya dito sa my cheeks. May cheekbone natin na part. So, para maiwasan yun, may ilalagay po akong tape dito po sa aking, dito lang banda, kababa. And para din po, mas madali nating ma-shape yung ating eyeshadow sa kabila. Ito lang kasi yung available na tape ko sa bahay. So, ito na lang gagamitin natin. Dapat pantay po. So, ayan. So, ayan po siya guys. Nilagyan ko na po ng tape yung aking dito banda sa baba para hindi malaglag yung ating eyeshadow. So, next is, maglalagay po ako ng darker shade na brown. Ito po yung aking gagamitin. Itong shade po na to. Ayan. Ito siya guys. So, ayan siya. So, lagay na natin. Okay. Alright, so, after that shade, so, gagamit po ako nitong black, so, konti lang, para magka, ano siya, yung smoky eye. Ayan, ito po, nilalagay po ako nitong black. Dito lang banda. Ayan. So, after ng black na eyeshadow, so, ito naman yung gagamitin ko. Para siyang gold.
So, itong shade na to is, tawag sa kanya, it's delicate. So, ayan siya. Lalagyan ko parang color, ano siya, gold. So, lagay natin dito, banda. Ayan. Para mag-blend in lang. So, ayan na po yung ating eyeshadow. So, this time, tatanggalin ko na po itong aking, ayan, ating tape. So, diba, malinis po siya. So, nakikita natin yung edge dito sa ating eyeshadow. So, this time, gagamit po ako ng, ito, maglalagay po tayo ng checkline. So, bago ko po lalagyan itong aking eyeliner, itong liquid, maglalagay po muna ako ng itong aking pencil eyeliner. So, ayan siya, guys. And next is, ito na pong aking liquid na eyeliner. Maglalagay po tayo ng ito po, yung eye wing. So, yan siya kung napapansin niyo po. Ito lang pong dito sa dulo yung ginamitan ko ng ating liquid eyeliner. Kasi, purpose ko po is para hindi po masyadong makapal dito banda sa gitna. Kasi pag ito po yung nilagay ko, sobrang itim po. Tsaka minsan nagkakamali po ako. So, nakakapalan ko po. So, ganyan po yung ginawa ko para may guide lang po. Ayan. So, ayan siya, guys. Yan na yung mata ko, initial look. So, sa ilalim naman gagamit ako ng shade na ganito. Ito po siya. Hindi ko alam anong pangalan nito. So, may pagka-red na brown. Something. So, ayan siya. So, ngayon naman po, may gagamitin po akong dark brown. Ganito ka brown. So, lalagay natin dito sa ating dulo. This time, maglalagay na po ako ng false eyelashes. So, pinikitan ko na po yung aking eyelashes. Pero bago po yan, i-curve ko muna yung aking eyelashes. So, ayan siya, guys. Lalagay ko na yung aking eyelashes. So, ayan po siya, guys. Naidikit ko na po yung ating eyelashes. So, gagawin ko naman po ngayon is maglalagay po ako ng highlighter dito banda sa gitna. Dito na side. So, ayan. Nagamitin ko ito para may konting glow. Gusto ko ng glow. So, guys, ayan na po siya. So, this time, maglalagay na po ako ng mascara. So lalagay natin ito. Ayan na po siya. Tapos ko na po nilagyan ng false eyelashes yung aking mata. At the same time, naglagay na din po ako ng mascara. So, proceed tayo for contouring. So, gagamit po ako nitong aking pa-contour. Ito po yung aking concealer, tsaka itong aking bronzer. So, ayan. So, palagay mo na ako dito. Ito po yung ating bronzer. So, may gagamitin po akong brush. Ito yung brush nito. So, contour po tayo. So,
So, dito naman po sa aking ilong, gagamit po ako nitong aking liquid na pag-contour. Ito yung brown concealer. So, ayan siya guys. So, ngayon naman po, maglalagay ako ng translucent powder for baking. Malagay ko dito, banda. Alright guys, so for our blush on, gagamit po ako ng shades na ganito yung may pagka-pink. So, dito banda. Kunti lang muna. And may isa pa po akong blush on na nilalagay. Ito. So, nilalagay po ako ng ganitong blush on. So, para siyang ombre na blush on. Kulay niya. So, ayan siya. Ito po. Hindi siya ganun ka pink. So, ayan siya. Kita niyo. Pwede na rin hindi ka na maglagay ng highlighter kasi shining, shimmering na siya. So, ganyan. And para naman sa aking nose line, gagamit ako ng lighter color na ito. Ito na shade para mas emphasize yung nose line. So, yan po siya guys. So, gusto kong emphasize yung ating dito, forehead natin, tsaka yung dito sa chin. So, maglalagay ako ng konting highlights. Dito rin. Tsaka dito. Ayan siya. Dito na lang. Konting-konti. Ayan siya. And let's go to lipstick. Ano bang gagamitin kong lipstick? So, siguro ito na lang. So, yung shade po niya is I Amaze 130. Ito po yung sa L'Oreal Paris na lipstick. So, try natin. Diretso na, huwag na natin lagyan ng lip liner. Yan po yung kulay niya. And since brown siya, para may iba namang texture, lalagay po ako nitong aking Victoria's Secret Velvet Matte Cream Liquid Lip. Ito po siya. So, lagay ko lang dito banda. So, ang ganda ng pagkakulay ng lipstick. Yan siya. And now, for the finishing look, gamit po kayo nitong ating setting spray. So, ayan siya. So, yan po yung ating makeup, guys. Yan po yung ating look ngayon. So, yan guys. Yan na po yung ating initial look. So, ito na po yung, tapos na po yung makeup ko, pero yung buhok ko po is aayusin ko po, and then magta-transform po ako. Charot. Yan. Magpapalit po ako ng damit para maganda po, presentable po. So, ayan siya. Ito yung ating makeup for today. Ito yung brown inspired makeup. Ayan. So, pati yung ating lipstick na ginamit. So, may pagka-brown po siya. Hello guys! So, ayan na po yung ating final look. So, nagpalit na din po ako ng damit. So, ready na for party or yung mga company events. So, ito po yung ating brown-inspired makeup look. So, ayan po siya. Kinulot ko na din po yung buhok ko para bumagay dun sa makeup natin. Tsaka nagsuot na rin po ako ng damit na pang party. So, ayan po siya. So,
thank you so much for watching, guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa channel ko, Inday Monas Vlog on YouTube. And please like and click the notification bell for more updated videos on my channel. Thank you so much for watching. See you again soon. Bye-bye.